Welcome sa ating YouTube channel at ngayon biyahe tayo sa Natividad, Pangasinan. Yay! Welcome! Ito yung ano niyo, strawberry. Mamading si Sir. Tulog na. Man tayo ay strawberry. Revs Integrated Farm. So dito po guys, ano pong mayroon dito sa farm na to? Ano pong mga yung tinatanim po dito? Meron pong strawberry. Pwede pong mag-horse riding. Oh, gusto ko yung horse riding na yan. Ano pa? Archery. Ay, saan po yung archery dito? Ayan po, sir. So yung strawberry nyo, may bunga siya? Meron po, sir. Kaka-pesticide po namin. Okay. So kayong dito parang... OJT po kami. Ay, OJT. Goodness. So estudyante kayo? Yes, sir. Saan po? Galing Dimso po. Dimsu, sir. Demsu. So dito. Yun. Okay. So anong ginagawa niyo po dito? Nag-monitor po ng Strawberry. Strawberry. So yung strawberry dito, okay naman siya? Aside sa Baguio, di ba? So pwede na rin dito, no? Pwede nating na. Thank you. Sige po. So dahil yan guys, subscribe nyo ako sa aking YouTube channel. Ayan, mga teacher po kami sa Carlos City. Ayan, kasama na aming principal. Yun. So dito po sa Revs Integrated Farm, ito pa meron po silang mga strawberry na tanim po dito. Oh, ayan po. So wala po siyang bunga. May bunga na siya dito. Laki oh. Ayun. Okay, may bunga. Ayun, sobrang laki. Ito may bunga na siya. Eh, maliit. May flower siya. White. Nagaway farm friend. Gwara alala ito. Pasyenter. Oo. Neng, katay ito ng tamat. Hindi na. May Kilo. Okay. One, two, three. Say hi, my friend. Mabigat ata ako. Ma'am Jem, hindi ka na. Ay, grabe. Tatlo yan. Hindi ko kinaya. Yes. Ba't gumagano kuya? Baka mamaya malaglag ako Pag Pag nalaglag ka, may sasalo. Go. Di bali may lupang sasama. No, tatlo ng assistant mo, my friend. Sandali oh. Katsa po namin. Siguro walang assistant. Siyempre sabi mo Say hi, my friend. ako hawak kuya. Say hi. Sa kanya, sa kabayo. Di ganito. Oh. Friend, say hi. Ako dito. Say hi. Oh. Hi! Ayan. Oh, magtutur na tayo, Ma'am Jem, ha? Okay, go. Okay, with smile. Uy, saan ako hawak kuya? Sa buhok niya po, ate. Ay, saan? Ay, buhok pala. Yeah. Say hi, my friend. Yes! Tanin maritin. Isa pang awin niya. Dapat dyan tayo. Akala ko kayo talaga po. Yes, pero feeling ko wala laglag ako. Ayun yung para pagpapulot pa yan. Ate, yung tantaras. Sige. Kanya-kanya yung nata. Sige, kanya-kanya. Masaya kayo wala kanina. Hawer! Pagtutumba ka. Bakit ayaw? Lumayo siya! Ayaw ata sa bakting lang. Kabayo. Ha? Papasok ko ba? Ay!
Di ba? Baka mamaya. Hindi po. Hawakan mo siya, Jonathan. Hawakan mo. Ay! Ito si Katuloy yung mga... Kung kaya pananan ninyo ba? Ay, wow! Ay, ko tatlo yan. Ot! Isa pa. Ay, napag marami daw kayo. Uy, dahan-dahan lang ha. Na, bayan. May saglit. Nahulog ako. May saglit parang nahulog ako. Lalagi na kinugtan. Kaya na. Mabibitan. Ako bakit man Diego, parang salapawa. Ganun sa kami nila. Aki, tumayo po na tuya, di ba? Hindi mas maganda na yung ano. Bawa na mahulog ako. Marima. Ibang ginawa ka niya! Wow! Ibang tayo na lang. Ang may camera, kasi camera, ano, umusap. Oh, nanggaling mo ko. Ay, wala isa. Ano ba yan? I'm here. Sir Elmer. Yes, sir. Sir, sir. Kami umanira yung baba. Yan pala yung strawberry salad. Malapit na. Magalaw yung kamay ko. Wala sa tayo. Siya, kita ni Mami. Pero yung makatata ko i-release. Ah. Uy. Balbali. Paliit ng Paliit. paliit ng paliit. Surprise! Wow! Ayan rilo. Badyasan mo ni. Ang tingaran ko dyan. Pakisabi sa agdaw, ah. Ang susunod si Madam sa daw. Wrong mo. Papasukan mo sa Tinawag ang